Good morning. Welcome back to my YouTube channel. Hello guys, good morning. Kagigising lang, kaya ganito ang itsura pero kaliwali. Okay lang kasi babaunin, gagawa ko ng babaunin naming sweet sa pagpunta namin sa farm ng amo ko. Doon na kami mamamalagi habang kasalukuyang paparami ang infected ng COVID-19 virus na yan. Sana mawala na guys. So, tara samahan niyo akong gumawa ng sweet. Simple sweet. Simple lang kasi wala kaming stock. Walang mabili. Ganyan din ang kalagayan namin sa inyo dyan sa may Pilipinas. Nababalitaan ko. Diyos ko, sana mawala na itong virus na ito. Diyos ko, sana gumaling na at maging ligtas na tayo sa guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel. Manang Biday. Siya na guys, kasi ganito yung itsura natin. Kagigising ko lang kasi. Tapos biglang sabi ng amo ko, gawa daw ako ng sweet na babaunin namin. Pupunta kami sa kanilang farm. Ulit, kasi galing na kami doon kahapon. So, pupunta ulit kami. Gagawa ko ng simple sweet lang. Kasi, guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel, Manang Biday. Nakamas tayo guys kasi alam niyo na, for the safety purposes, dami kumakalat ng virus ngayon, yung COVID virus 19. My God, madami ang infected dito sa Saudi Arabia. Naka 100 na guys, nakakatakot. Sana yung virus na to guys, nababahala na lahat ng mga tao. Nag-aalala din ako masyado sa pamilya dyan sa Pilipinas, dumadami din. Kaya guys, iwas-iwas po sa mga mataong lugar, laging magugas ng kamay at laging dala ng alcohol at syempre laging nakamask kasi yung hangin minsan may dalang virus ang mga yan. So guys, by the way, may iba tayo ng topic para naman hindi tayo nababahala lagi. Pupunta kami ngayon ulit sa farm nila kasi kahapon galing na kami doon. Nag-picnic kami, kumain ng alaga nilang kambing at tupa, nagkatay sila doon. Tapos ngayon, babalik na naman kami kasi wala na silang trabaho. Suspended ang trabaho nila. Kaya gagawa ko ng sweet. Wait lang guys. Nam! Hello guys! Ay naku, tinawag ako. So, mabilisan lang to guys. Naka 2 minutes na yung video ko. Wala pa ako nasasabi. So, ang gagawin ko ngayon, simple sweet. Simple lang yung sweet na babaunin namin kasi yun lang ang naisipan ko ngayon. Kasi kung ano-ano na lang, nakakasama na yung mga binibili nila. So, matry nga yung yung halip. Halip means Arabic. Yung halip means gatas sa Arabic. Yung halip is gatas. So, may tutorial tayo guys. So, may halip nido. Nido ba? So, nido to guys. Nido halip. So, yung nido powder, iaano mo lang siya. Ayan guys. So, iaano mo lang siya. Anong tawag doon? Basta parang i-brown mo lang siya. Wala siyang oil or set. Yung oil sa Arabic is set. So, yun, maging brown na siya, tapos lalagyan niyo siya ng ito guys, namit ko hala yung cream nila dito. So, 2 ganito, tapos yung 4 na kutsarang nido, 4 na kutsarang malaki guys ha, ganito siya kalaki. Actually tapos ko na siya guys, gusto ko lang i-share sa inyo.
4 na ganitong kutsara. Yan, done na po siya. Tapos, pag naging brown na siya, yung halip nido, naging brown na siya, lalagyan mo siya ng asukal. Ito yung asukal. Ito yung pinantakan ko, guys. 4 na kutsara ang halip nido, naging brown, lagyan mo ng 4 na funjan. Funjan tawag nila dito sa ano na to, baso na to. Ayan. So, mabilisan guys ha, kasi sana maintindihan nyo at sana, matuto tayo at masarap to guys, napakasarap. So, 3 ganong sugar, then yung nito nga 4 na kutsara. Tapos, excuse me guys, oh my god, hindi po yung bios guys, lobo talaga ako. Tapos hala, so i-mix mo siya, ganito siya guys, na-mix ko na siya. Tapos yung ulker biscuit, inihingal na ako guys sa kaapura, baka tawagin na naman ako. Yung ulker biscuit, ganito siya. Bubukas tayo ng isa kasi, tapos isawsaw natin sa, magpupuno tayo ng nido, lagay natin sa tasa na may tubig. Tapos yun lalagay natin sa fire rates. Tapos, papatong-patong lang. Isang patong ng tinapay, tapos yung gatas na minilt sa meron ako nagawa guys, so patapos ko na ako gusto ko lang i-share. Ayan guys, so kinulang una biscuit tawag nila sa Arabic. Tapos yung tinunaw na gatas, asukal, at yung hala, yung sweet, yung cream nila. Ito yung cream nila guys, so hala ang nakasulat, kaya hala. Ito yung missile cream, parang cream nila dito. Tapos yun siya. Tatapos na ako guys, kaya lang kinulang siya Pero naisipan kong i-share sa inyo para naman maisipan nyo gumawa at matikman nyo yung mga tip ni Mana Diday. Kulang siya ng konti. Oh my god, ano ba yung itsura ko? Bahala na, basta nakapag-vlog lang at may maihatid na magandang kaalaman, diba? Sa paggawa ng simpleng sweet. Ayan, pinasawsaw ko na siya sa nagatas, tapos ipapatong. At actually, na siya guys, 3 patong na siya. Saka ko naisipang i-video. Oh my god, diba? At least nakapag-video kahit ganito yung itsura natin. Pasensya na guys ulit. Ayan siya guys. So after pinagpatong, naka 1, 2, 3 patong na siya. Kasi yung dami kong ginawang cream. Actually kahit isang patong lang. Kaso ginawa ko ng 3 kasi madami naman kaming ulker biscuit. Ito siya isang box. Kaya lang, bakit ko nilagay sa maliit na pirates? Ayan, maliit lang. Kasi mabilisan na, nag-aapura si madam. Tapos ipapatong natin yung cream na ginawa ko. Ayan siya. Kalas, madam, kalas. Sa video asyan, i-share mal, friend. Arba. Hada kalas, ako si hadi. Okay, madam. My mother is very, very good in making a sweet. That's why I learned from her. This sweet, I learned from my madam. He teach me how to make this, but actually, I know this before, but I don't want to tell her that I know this because, I have a lot of work aside from cooking, cleaning, washing, taking care of baby. What else? Everything. So, para, bahala siyang mag-isip para hindi naman nagdagan yung iniisip ko, no? Kung ano na lang yung papagawa niya, yun gagawin ko. Pag may free time kasi mostly nasa baby ako. Kasi nga, diba, bagong panganak yung baby. So, ang bait ko, no? Hindi lang tayo kadama or housemaid dito. Isa tayong yaya at domestic helper with a heart. Yun. Alam mo kung binibining Pilipinas ang word ni Manang Diday. But it's okay, guys. God is good all the time kasi kabait naman yung mga amo ko. I can do whatever I want to do and I can eat whatever I want to eat and, I can go wherever I want to go. Except Philippines kasi hindi pa tayo tapos ng contract, diba?
Sabi ko, punta tayo ng Bacala. Yung Bacala supermarket. Sige, punta. Pag may gusto akong bilhin, okay lang. So guys, hanggang dito na lang po tayo. Kasi, ay no, may share pa ako. After this guys, lalagyan natin siya ng, magka-crush tayo ng biscuit. Crush, tapos lalagay natin ganyan. Yun lang, simpleng-simple guys, pero masarap siya. Masarap siya kasi guys, natikman ko na siya, nagawa ko na to before. Sa Dubai, yung dating amo ko. Kay Madam Munira. Naalala ko tuloy si Madam Munira, yung napakabait na madam ko ever in Dubai. But here in Saudi Arabia, my madam's name is Maha. Madam Maha. Maha Salvador. Kamukha niya. Maganda rin siya. Kaprush ko siya. Meron kaming machine, pero kasi apurado si madam. Sa kamay ko na lang, malinis naman, nagugasan naman ako. Aywa, madam! Kalas! Aywa! Okay. Gawin kong 10 minutes na lang, guys. I show you the finished product of my ulker biscuit sweet with milk. With brown milk. Oh my God, ito siya mag-crush ng todo. Ayaw ko nang gamitin yung machine para hindi na ako maghugas. Katamaran, no? Hindi po ako tamad. Ano lang. Titipid tayo ng oras kasi apurado na si madam. Ayan na guys. Ibububudot ko na sa ibabaw ng aking sweet ulker. Sweet ulker with milk. Milk powder. To be specific guys. Oh my God. Sarap nito. Ginamit ko na sana yung machine. Nahirapan yung kamay ko ah. Hindi lang kasi. Ayan. Ayan guys. Yeah. Yes. Ooh, ganda. Dami pa rin. Madami. Sobrahan ko ng ano. Ay, wakalas! Finish. Okay guys. Sana may natutunan kayo. Thank you guys. Thank you for watching. Bye. Have a good night. I have a good day. Good night. Nalilito na si Inday talaga. Oh, by the way, shout out sa mga kamag-anak, pamilya, kaibigan, lahat ng nakakakilala ko dyan sa Pilipinas. Keep safe guys, huwag kayong masyadong maglalabas ng bahay. Sa bahay lang po, iwas virus po tayo. Pero itong amo ko, hindi maiwasan, ayaw manatili sa bahay. Kailangan namin lumabas. Di bali sa farm naman nila sa may mahangin na lugar at may mga hayop silang alaga doon na pwedeng mapaglibangan, magpakain ng kambing, tupa, ganun. Meron din silang camel doon. Pero nakakatakot kasi malaki yung camel, parang kabayo. Ayaw ko. Saka ayaw kong amoy. So guys, thank you guys. Bye. God bless you all. Thank you.